COVID-19 sa ating bansa. Good morning, Rocky. Good morning, Secretary Andanar. Sasamahan tayo siyempre ng mga kawani ng pamahalaan para sa makabuluhang talakayan. Ako po si Yusek Rocky Ignacio. Ako po naman si Secretary Martin Andanar at ito ang public briefing #LagingHandaPH. Upang sumagot sa mga tanong ng bayan, maya-maya lang makakasama natin sa programa sina Jail Chief Inspector Xavier Solda, spokesperson ng Bureau of Jail Management and Penology, Bacolod City Mayor Evelio Leonardia. Samantala makakasama rin natin sa paghatid ng ulat ang mga PTV correspondents mula sa iba't ibang probinsya. Samantala para naman po sa inyong mga katanungan, maaari kayo mag-comment sa live streaming ng ating programa sa PTV Facebook page. Samantala una sa ating mga balita, bumisita at nagpamahagi ang tanggapan ni Senator Bongo sa mga biktima ng sunog sa Malabon at Metro Manila. Tinatayang aabot sa 300 residente ng Santa Cruz, Manila ang nabigyan ng masks, medicine packs, food packs at cash assistance. Ng bisikleta sa mga poorest of maging ang DTI at NHA ay nakibahagi sa pagtulong. Samantala, nabigyan din ng tulong ang 36 na residente sa Sampaloc, Manila at mahigit 400 naman sa Tugatog, Malabon na kapwa rin na sunugan. Sa kabilang banda, siniguro ng senador na ang distribution ay sumunod sa strict health protocols na ipinatutupad ng pamahalaan bilang pag-iwas sa pagkalat ng COVID-19. Paalala naman ni Senator Bongo sa mga barangay officials na dapat anya nagpapatuloy ang delivery ng critical public services sa kabila po ng kinakaharap nating crisis sa ngayon. Samantala, sa iba pang balita, sa naganap naman ang Development Budget Coordinating Proyekto gaya ng E-Governance Act of 2020, National ID, Universal Healthcare Law, Health Facilities Enhancement Program, Build at ang CHED at ang DepEd Learning Programs. Anya, dapat ang layunin sa magiging budget para sa taong 2021 ay hindi lamang mapagtagumpayan ang pandemic, kundi maging handa at mas maging mabilis ang tugon sa alinmang health crisis na maaaring kaahensyang kasali sa nasabing briefing. Samantala, suportado naman ni Senador na mag-itim pondo para sa mga magsasaka sa bansa. Ayon naman kay Senator Cynthia Villar, minimum of 5 billion pesos ang budget para matulungan ang mga nangangailangang farmers sa bansa at para rin anya mapatunayan na kayang ipatupad ng Philippine Coconut Authority ang ganitong programa. Para po naman alamin ang sitwasyon ng persons deprived of liberty at mga ginagawang hakbang ng BJMP para labanan ng COVID-19 sa loob ng mga bilangguan, makakausap natin si Jail Chief Inspector. Sec Martin, Yusek Rocky, magandang umaga po. Ano po ba ang kasalukuyang sitwasyon ngayon? Well, patuloy po na nagsisipag yung ating mga jail officers sa lahat ng mga district, city, and municipal jail sa bansa sa pangunguna ng ating Chief BJMP, si Jail Director Alan S. Iran. Good news po, meron na lamang po tayong 175 active cases mula po yan sa NAIR, and tuloy-tuloy po nag-expand yung ating electronic dalaw kasi temporarily suspended po yung visitation sa mga jail facilities natin, makapahan sa mga jail facilities natin. And yun pong ating upang matutukan po yung kalagayan ng mga pasyente natin. Sec Martin, yung atin naman pong mga PDL, kapag may COVID-19 like symptoms pa lang, ubo, sipon, naka-isolate na po kagad dyan at minomonitor po ng ating mga health personnel. Saan? Kapag po ang pasyente ay nagmanifest pa lang ng COVID-19 like symptoms, mga PDL natin, partikular yung pong tinatawag na mga vulnerable. Ito po yung may mga pre-medical conditions, yung mga ito po yung may pinakamaraming kaso. Meron po tayong 6 na na-establish ng mga ligtas COVID centers at doon po natin sila dinadala para dalhin po sila sa mga hospitals na doon mas matututukan yung kanilang kondisyon. Ang buong pwersa naman po ng BJMP ay mahigpit na nagpapatupad ng mga precautionary measures. Tinututukan ng BJMP na masiguro na ma-zero na po natin in time para mag-extend ng tulong po doon sa mga pasyente natin sa mga jail facilities.
Paano nyo po ina-address ang problema ng congestion sa mga bilangguan ngayong napaka-importante ng physical distancing para malabanan po ang COVID-19? Facilities natin, lalo na po dun sa mga congested jails sa mga highly urbanized areas. Kaya po ang ginagawa ng PJMP is of course yung pag-observe po ng mga precautionary measures and of course to educate yung mga PDL po natin. They have access sa media, no, nakakapanood po sila ng TV, ng radyo, so nabibigyan din po sila ng mga important information on how they could protect themselves on top of the efforts ng mga wardens natin sa mga jail units. But of course, Rec Martin, nakikita rin natin importante na ma-decongest yung mga jail facilities natin. Kaya naman nakatutok kami dun sa paralegal support services natin and yung coordination natin sa mga korte, lalo na doon sa mga vulnerable PDL na ma-fast track po yung mga kaso nila. At 3 years, meron po tayong almost 7 billion para po sa pagpapatayo ng mga karagdagang facilities natin, unprecedented, para masiguro na hindi lamang ma-decongest yung mga jail facilities natin, matulungan po natin yung ating mga PDL. MP facilities na under construction ngayon, kailan po ang target completion at paano nyo po ito minomonitor? Well, doon po sa mga priority facilities natin, no, para po sa kaalaman ng publiko, ang ginagawa po ng BJMP hindi lamang siya basta nagtatayo ng mga jail facilities sa mga probinsya o lugar na at doon na rin sa mga contractors para ma-fast track po yung pagtapos nito mga proyekto. Though we understand, no, in some areas merong unwork. Bumuo po ang BJMP ng National Project Monitoring Team para tumutok, i-monitor po itong mga proyekto, ma-fast track yung pagtapos ng mga proyekto po na ito. And ang ating naman pong mga contractors, continuous po yung coordination natin sa kanila para rin po sila rin mag-effort sila na matapos as scheduled ito pong mga proyekto po na ito. Sinisiguro ang kaligtasan ng mga PDLs laban sa COVID-19. May sapat na supply po ba silang hygiene materials? Ano po ba ang mga hakbang ninyo ukol? Well, sa PJ, among our PDLs, we coordinated with Department of Health and doon po sa mga partner agencies natin sa mga pangangailangan, lalo na po sa mga hygiene materials. Meron naman pong pondong nakalaan, no, na ang BJMP para sa mga ito, yung pagbili po ng mga disinfectants kasi meron po tayong more than 100 million, no, na-receive na rin ng mga donations, no, from different partners para tulungan na rin kami and both po items and goods ito para masiguro na protektado po yung mga PDL natin. And Sec Martin, doon po sa mga jail facilities natin na may kakayahan, yung ating pong mga PDL mismo, nagtatahi na rin sila ng mga face mask, no, nagpa-fabricate sila ng respective communities. Ang mahalaga po dito, nakita natin na sa pagtutulungan po ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, matutukan ito pong pangangailangan ng mga persons deprived of liberty. Taas po yung ating recovery rate. In fact, nasa 80% and meron na lamang po tayo 175 active cases and we're hoping in the coming days wala na pong madagdag at tuloy-tuloy na pong ma-zero natin until fully recovered yung pong ating mga pasyente. Sa quarantine measures po ng programa po ng BJMP para sa PDLs, at paano po ninyo sinisiguro na patuloy pa rin ng mga ito sa kabila ng mga... Well, ang ginawa po kasi ng BJMP, as early as March 20, no, nag-declare na po tayo ng total jail lockdown. Ibig sabihin, temporarily, nagbibigay po ng national government at ng mga partner agencies nito ng tamang information sa publiko. Malaki po ang naitulong nito. Kaya iyon po, isa yun sa nakita natin na dahilan kung bakit natutukan natin ng maigi yung pong sitwasyon ng ating mga jail facility. Martin, as patin sa jail facilities natin upang matulungan po yung ating mga PDL na hindi na sila makapag-contract nitong virus na ito at magtuloy-tuloy naman yung paggaling sa parte ng ating mga pasyente. Tuloy-tuloy din naman po ang pakikipagtulungan natin sa mga local government units.
Ano naman po ang mga ginagawa ninyong hakbang para masiguro rin ang safety ng mga jail officers ngayon? May mga nagpositibo po sa kanilang hanay at kumusta po ba ang kalagayan nila? Well, as far as the BGMP officers are concerned, we have 46 series of COVID ng disiplina at ma-prevent natin yung pagdadala ng virus sa loob ng mga jail facilities natin. Ang atin naman pong mga kasamahan, no, nalulungkot po tayo kasi nagkaroon po tayo ng 4 na casualty among them. And ito po dahil sa pagsisikap nila no, na mabantayan yung mga jail facilities natin, may mga pre-medical conditions din ito natin. And we're hoping na sana gumaling naman no, the soonest time possible yung ating pong kasamahan. Ang is of course i-observe yung mga precautionary measures no, na in-establish din ng national government kagaya ng pagsusuot ng face mask, yung physical distancing, and of course yung pagpapalakas ng katawan para po lumakas yung resistensya nila at malabanan itong virus na ito. Tungkol naman po sa panukalang batas na grupong umaalma rito. Well, unang-una, Sec. Martin, dapat po maintindihan ng mga kababayan natin no, na itong provincial jails at ang BGMP under po kami pareho ng DILG. Nasa isang batas po yan, kaya nga lang magkahiwalay po ng administration dahil ang provincial jail is under the provincial government at ang BJMP naman po, yun po ang minamanage po natin, yung mga district management ng mga jail facilities natin. Ang nais po natin gawin, tulungan yung ating mga provincial governors sa pagmamanage ng mga jail facilities nila na mag-extend ang BGMP ng karanasan kung paano mas matutulungan sa pagdating sa reformation and rehabilitation programs, pati na rin po sa provincial po sa pag-integrate po ng provincial jail sa BGMP. Naintindihan po natin yung sentimiento nila pero I'm quite certain no, na nakikita nila yung importansya o yung halaga na magkaroon po ng isang standard lang sa pagmamanage ng mga jail facilities natin. At doon po sa mga umaalma, marahil yung iba nag-aalala po sila dahil ano po ang mangyayari na sa trabaho nila. Ang BGMP naman din, ang kailangan lang naman po, of course, may appropriate eligibility ka. Hindi naman po kaagad yan, tatanggalin po sila kasi bibigyan naman po sila ng sapat na panahon para makapag-comply doon sa mga eligibility rito ay basically para tulungan po ang mga provincial government, not ang provincial. Sir, good morning po. Bigyan daan lang po muna natin yung ng kasamahan natin sa media mula po kay sa lahat ng jail facility na sakop. Meron din pong 32 na mga pregnant PDL na napalaya po natin. Sa tulong po ito ng Office of the Court Administrator, they tap the trial courts para ma-fast track po yung kaso nitong mga vulnerable PDLs. And ito po, naali po yung kaso nitong mga vulnerable PDL natin at hindi na po sila maging biktima pa ng COVID-19 sa mga jail facilities natin. Opo, sir, salamat po. Ano na lang po yung mensahe nyo sa ating mga manonood ngayon? Well, sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga pamilya ng PDL, makakaasa po kayo na ang buong pamunuan ng BGMP ay ginagawa po ang lahat ng makakaya nito upang tugunan yung pangangailangan po ng mga PDL natin sa loob ng mga district na mga ahensya ng gobyerno, lalo na po ang Department of Health na nakatutok po sa amin. Sabi nga po ni Secretary Eduardo Año ay ganito po talaga ang trabaho na nasa public service. Kailangan nating magtulungan upang masiguro na maprotektahan po yung mga kababayan nating nasa loob. Stay safe. Maraming salamat din po. Magandang umaga. Samantalang isinailalim pong muli sa MECQ ang Bacolod City simula noong September 8 dahil po sa patuloy na pagtaas ang kaso doon at para po pag-usapan ang mga ginagawang hakbang ng lokal. Good morning, Yusek Rocky. Good morning, Secretary Martin. Yes, good morning, Philippines. Opo. Sir, ano na po muna yung update tungkol po sa COVID cases sa Bacolod City at kumusta na po yung pagpapatupad po ng MECQ sa inyong syudad? Maybe we should start by my report that
as of yesterday, we already have active is 1,124. So it's practically a 50-50 situation, although largely because these are new cases. Because if you go back to our history, since March, we were having a very peaceful time here. So March, April, May, June. May, for example, we only had about 1 or 2 cases for the whole month. But all of a sudden, at the end of July, things just changed so drastically. And we found ourselves in the midst of these numbers. So, at OFWs, when we started to catch fire. But the thing is, as soon as it hit our thickly populated areas and workplaces, then the exponential nature of COVID once again showed its ugly face, and that is where we are now. Nevertheless, we are happy that President Rudy Duterte and Senator Bongo responded to our plea for help very, very quickly. And Secretary Royce Mato, Secretary Mike Dino, then and he came with General Mel Feliciano and his wife Mia, and she's a separate story by himself. I can talk about him later. And it was no less than Executive Secretary Mijal Dia, who was with their reputation, because we know that this is exactly the same team that went to Cebu at the height of the crisis, and we know here in Bacolod that they were a success story in Cebu. I was informed that when they went to Cebu, Cebu was in that situation where they were having as much as 350 cases in a day, that high. But when they left, and by now, Cebu, that low single-digit case, emphasized to the barangays, especially so that it was Secretary Royce Mato himself who started to make it very, very clear to all of us that the fight center, which integrated, collated, and coordinated all our bodies that are involved in med, logistics, and even extraction. And I will go to the point. He was quite optimistic, but I believe this is true. General Feliciano last night was explaining to us that this could happen and this could happen, and he was quite optimistic about the situation in Bacolod. We told the barangay captains, of course, themselves, of course, that can happen if we all work together. So overall, we are being guided by these experts, these experienced people, and we are amazed with the dedication and commitment that General Feliciano has given to us. Because every day he crisscrosses Iloilo and Bacolod. He would have his lunch here, go to happy with what is happening also in Bacolod. So we know that this is the storm. We know that in the end, we feel that we have a good chance of beating COVID-19. Opo. Mayor, you said that we are concentrating on contact tracing. And may I share it with the public that no less than the contact tracing czar of the Philippines came here, Mayor Benji Magalong. He talked to seminar with the people or the person. And according to Mayor Benji, we'd like to appreciate about the efforts of the team that the president has sent out. Is at midnight the other day. And Benji, we did about a week ago, we were able to swab 4,384. It meant better off if we know who they are and where they are than having allowed these people to be roaming around the city and doing that harm and damage to all of us. So yes, we feel that this is a major consideration. As I said,
given that his team of Gerald Feliciano was a success, it was, of course, not everything will be applied. There's what is not a formula that is exact. Okay. Mayor, alam naman po natin, Presidente, sa 3-week lockdown. Well, So, how did you address this, Mayor? Okay. Actually, for quite some time, the doctors, particularly the infectious disease doc, ECQ, and it went up to the level of the president and the IATF. Some of them were asking for MPCQ. And so as a result of hours, together with not only our city officials, we had already decided beforehand that we should institute our own should we call our own local initiatives to strengthen our restrictions. And before that proclamation came, we were able to pass an ordinance in Bacolod that instituted the HQP, or the home quarantine system. Now, and the other one is the border control. The rule is we will only allow one in every household. And not only that, we are also having that odd even scheme, which means that if your number ends with which is odd, then you can only leave your residence Monday, Wednesday, Friday. If you're even, then you are allowed Thursday, Tuesday, Thursday, and Saturday. And every Sunday, we call it a lockdown Sunday. We've had we call it is turned into a ghost town. And even last Sunday again, we did it, and people cooperated. We still have to continue to intensify this, and in fact, this is one of the subject matters we thoroughly discussed last night together with the barangay captains. Is what police presence, or even the presence of the army, implementation of our minimal health protocols. Although, for the record, our PNP, local PNP, since we started with curfew, face masks, and social distancing and all this, which incidentally had become already the numbers are getting lower and lower, and that means more and more people now are complying with our minimal health standards. Opo, Mayor, we understand na isa daw po sa critical na kalagayan ng lungsod yung estado po ng healthcare facilities. So, kumusta na po ang sitwasyon dito ngayon? Okay. May I just go back a little bit to your question? I forgot to say that actually in this particular case, we were used to that system where we were being informed about our quarantine status on a 15-day basis. But this one was different. We were told that we will be under MPCQ only last September 7. And it was late in the evening when we learned about that. So quite naturally, people were surprised. Some people were confused, and there was some degree of inconvenience. But of course, the police was in the regulations to implement MPCQ. So that is how it is now. Now, going to the facilities, in Bacolod, we have 1,276 beds in 7 hospitals, and 246 has been allotted for cases. Only about 131 of that are being used, not because we lack rooms, but more so because we lack the health workers. Like in many other places here in the country today, a number of our health workers are under quarantine because they've been infected. Then a number of them had resigned. A number of them went on a wall. And we've had those experiences where we were trying to recruit health workers, and we had an initial yes, their families and so on and so forth. So that is why we asked also for support. And incidentally,
ANCAD, had sent us an initial batch of 12 health workers coming from the Philippine Army. And we have that arrangement with Secretary that given some priority national government kung pwede mabigyan kami ng enough to answer the situation here, which, as I said, is not as much as a question of the number of beds, but is more of the issue of having to have enough health workers. Ko na lang po, do you have a message po sa iyong mga kababayan sa Bacolod City? Well, first, thank you once again sa inyo ni Secretary Martin and the acceptance of our greatest challenge ever. I believe that in this century, when the history books are written, this will be among the highlights of what happened in this century. And Bacolod and our area here had gone through many crises in the past. We had sugar crisis, had tragedies. But even if you come to think about it, even our Mascara Festival is a product of our resiliency as a people. So we believe that all this will also pass. This is serious. This is heavy for us, but we feel that in the end we will survive this, and we will somehow cross the tunnel. Of course, it's a question of when do we get there, but we're pretty sure that we're moving towards it, and we will continuously ask for the support of and the aid of the national government. We would like again to thank President Duterte, Senator Bongo, and Executive Secretary Miguel Diaz, Secretary Charlie Galvez, Secretary Roy Simato, Secretary Mike Dino, General Feliciano and his wife, who had dedicated, who are that amazing, and they have been a source of inspiration for us, and we believe in them because, well, they have their credentials. They are a success story in Cebu, and we feel that we will also have a good chance of succeeding here. And in the end, the people of Bacolod will always be resilient, and we know in the end we will survive. Yes. Okay, maraming salamat po, Bacolod City Mayor Evilio Leonardia. Stay safe, Mayor. Same to you, Isaac Rocky, and also Secretary Martin. Please stay safe. Mayong aga sa inyo. Thank you. Balik Probinsya, Bagong Pag-asa program. Para sa iba pang detalye, panoorin po natin ito. Upang mapinagtibay ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 114 o ang Balik Probinsya, Bagong Pag-asa. Means of going back there, and there is a promise. What is really very important is we give them hope. Na-issue rin po at dahil nais agarang tugunan ang mga pangangailangan ng ating mga stranded na kababayan, ipinagpaliban muna ang rollout ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program upang ihandog ng ating pamahalaan ang hatid tulong. I decided as a matter of strategy na isuspend muna ang ating rollouts for the Balik Probinsya Bagong Pag-asa to give way. Unahin natin kasi this was a very clear instruction from the President. Unahin, pauwiin na ang ating mga na stranded. The Balik Probinsya will now take the second phase in the succeeding rollout. Pero hati-hati tayo sa problema. Total, hindi naman kami nagkulang. Whatever you need, we provide. Kawawa naman. Tulungan ninyo yung mga Pilipino. Punta naman natin si Breves Bulsao mula sa PTV Cordillera. Yes, magandang umaga, Secretary at iyong SEC. Ngayong buwan ay kinikinala ang mga guro sa kanilang dedikasyon sa kanilang mga trabaho. Dito naman sa probinsya ng Benguet, inalam ng PTV Cordillera ang mga modules
sa ibang blended learning or sa blended learning na kanilang ipapatupad. Sa Alejo Pacalso Memorial National High School, naabutan namin ang mga guro na puspusang nagsasaayos at nag-iimprenta ng mga modules. Ayon sa mga guro, hindi nila alintana ang pag-overtime dahil trabaho nila na magpuyat para sa mga bata. Kapos man sila sa ilang kagamitan, sira dahil sa tuloy-tuloy na pag-imprenta sa first at second week na gagamiting modules. Tuloy-tuloy pa rin ang kanilang paghahanda. Umaasa din sila na madagdagan pa ang kanilang photocopier machine upang mapabilis ang kanilang photocopier machine ang ginagamit sa naturang paaralan. Pagtiyak din ng Schools Division Office ng Benguet, sa tulong din ng mga LGU ay mabibigyan lang gagamiting estilo sa pagtuturo sa mga bata. Yan ang balita, Travis Bulsa. Magandang araw, Yusek Rocky at Aljo, magandang Davaoenyo at mga turista. Ang sikat na Rojas Night Market dito sa Davao City simula bukas. Ay sinimula na ng mga kawani ng lokal na pamahalaan ng Davao ang preparasyon gaya ng paglalagay ng mga markings sa mga upuan kung saan ay ginamitan nila ng tape measure upang masiguro na masunod ang tamang distansya. May markings na rin ang mismong kalsada at nilagyan na rin ng barikada ang area kung saan pupwedro na masunod ang hand washing protocol. Ipapagbabantay sa area ay magtatalaga rin ng mga personahe mula sa City Health Office at Civil Security Unit na naatasan para sa contact tracing. Nasa 80 katao lang kada araw ang papahintulutang makapasok sa Rojas Night Market at nasa 60 na ay pinaalalahanan din ng mga otoridad yung mga night market goers na magdala sila ng kanilang identification card or ID at kinakailangan din nilang magsuot ng face mask at face shield maliban na lamang sa COVID-19. At yan muna ang latest mula dito sa Davao City. Jay Lagang para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo. Secretary Martin sa kauna-unahang pagkakataon nagbigay ng pahayag si Cebu Governor Dwayne Garcia hinggil sa inilabas na cease and desist order sa kontrobersyal na Dolomite White Sand shipment para sa rehabilitasyon sa Manila Bay. Garcia, hindi niya kinansila ang buong operasyon ng mining at mineral processing firm sa Alcoy, Cebu. Kasunod ng kanyang pagpapalabas ng cease and desist order para sa Dolomite shipments mula Alcoy, Cebu papuntang Maynila kung saan gagamitin para sa rehabilitasyon sa Manila Bay. Hindi raw saklaw ng Mineral Production Sharing Agreement ang pagkuha at pagbebenta ng Dolomite sa lokal na merkado bilang halili sa buhangin at graba. Ayon kay Garcia, sa ilalim ng kasunduan, tanging ang pagkuha at pag-export ng Dolomite bilang sangkap sa mga produksyon gaya ng salamin at bakal ang pinapayagan. Ang akong gipaundang cease and desist mao kining paghatag og lugway, paghatag og permit nga mamaligya Provincial government sa posibleng masamang epekto ng labis na pagkuha ng Dolomite. Ayon sa isang environmental lawyer, tumaas ang extraction ng Dolomite sa Cebu kasunod ang pagbebenta nito. hitabo kay kani volume ni nga dili wala ma-anticipate, wala ni ma-appeal sa ilang work plan. We have proactive. Binigyang diin ni Garcia ang nangyari sa Samantala, Secretary Martin, pinag-aaralan pa ngayon ng lalawigan kung ano ang magiging tugon nito sa naturang kumpanya. Samantalang Cebu City ay nakapagtala naman ng 387 na active cases at halos 9,000 recoveries. Nanukad gikan diri sa Subo, John Arua para sa Bayan. Maraming salamat, John Aroa. Samantala, dumako naman tayo sa update kaugnay sa COVID-19 cases sa buong bansa. Base po sa tala ng Department of Health, as of September 10, 2020, umabot na po sa 248,947 ang total number of confirmed cases. Naitala ang 3,800 na umakyat na sa 186,058 with 563 new recoveries recorded as of yesterday.
Samantala tulad ng ating araw-araw na paalala, maging bida solusyon sa laban kontra COVID-19, ugaliin po sa mga tao ang COVID-19. Para po sa inyong katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang na impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyo pong bisitahin ang nakalap namin ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa mga naglaan ng kanilang oras sa pagbibigay linaw sa mga impormasyon na mahalagang malaman ng ating mga kababayan. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng Presidential Communications Operations Office sa pakipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Asahan niyo po ang aming patuloy na pagbibigay impormasyon kaugnay sa mga updates sa ating paglaban sa COVID-19 pandemic. Maraming salamat sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mula po sa Presidential Communications Operations Office, ako po si Yusek Rocky Ignacio. Mula rin po sa PCOO, ako po naman si Secretary Martin Andanar. Magkita-kita po tayo muli bukas dito lang sa Public Briefing #LagingHandaPH.